hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Kurika malapaina. You are worthy to be praised, O God. You worship you, Lord. Give it praise, Lord. Give it. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh, nasaan kaya ako? Jesus, kung wala ka. Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako. Hindi alam kung saan ang lugar. Oh, nasaan kaya ako? Jesus, kung wala ka. Hindi ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako. Hindi alam kung saan ang lugar. Oh, nasaan kaya ako? Jesus, kung wala ka. Hindi ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako. Hindi alam kung saan ang lugar. Oh, nasaan kaya ako? Jesus, kung wala ka. Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako. Hindi alam kung saan ang lugar. Oh, nasaan kaya ako? Jesus, kung wala ka. Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako. Hindi alam kung saan ang tungo. Hindi